Magandang araw po at mabuhay! Welcome to Aprons and Pat's Kitchen. Ang feature dish po natin ngayon ay isang dessert. Ito po ay classic sa Italian cuisine, ang Panna Cotta. Ang gagawin po natin ay isang Panna Cotta with exotic flavors. So ang gagawin po natin ay ginger and lemongrass Panna Cotta on mango coulis. Kung bago po kayo sa aming channel, please like and subscribe. And please hit the bell button upang kayo po ay ma-notify kung sakali man may bago po kaming videos. Bago po natin sabihin ang mga sangkap, nais ko pong i-shoutout at dahil requested po niya ito, at isasabay ko na rin po ang isa sa aming masugid na follower, Miss Lilian Talay, si Miss Jamie Perez. Narito po ang mga ingredients ng ating panna cotta. So gagamit po tayo ng whipping cream, lemongrass, ginger, sugar, at gelatin powder. Gaya po ng sinabi natin ng ating panna cotta ay lemongrass at ginger flavor. So paghahatiin po natin ang paggawa. Ang una po natin gagawin ay ang lemongrass flavor. Ilalagay po natin sa ating ramekin. Kalahati po nito ay lemongrass at kalahati po, yung sa taas po, ay ginger. Kaya ang ginawa po natin ay pinaghati po natin ang whipping cream. 1 litro. So ang unahin po natin ngayon ay 500 ml na whipping cream, 100 grams of custard sugar, at 1 tablespoon of gelatin powder. Simulan na po natin ang ating preparation. O pat, ay ilalagay po natin ang ating whipping cream. Ilagay po natin ang flavor, yung lemongrass. Gustong-gusto ko po ang lemongrass dahil versatile po siya. Gustong-gusto kong flavor ang lemongrass. One of my favorite ingredient. So, hihintay lang po natin na kumulo. At papatayin po natin ang apoy at ilalagay po natin ang gelatin. For the meantime, ilagay na po natin ang ating sugar. Ganito lang po hanggang sa kumulo po. Ngayon po ay kumukulo na ang ating whipping cream. Ilagay na po natin ang gelatin. At patayin po natin ang apoy. Ganito lang po ang procedure ng ating paggagawa ng panna cotta. Hintayin po natin na matunaw lahat o completely dissolved po ang ating powder o gelatin powder at ilalagay na po natin sa ating ramekins. Ngayon po ay dissolved na ang ating gelatin. Salain po natin. Ilagay na po natin sa ating ramekin. Parang 100 ml lang po bawat ramekin. Ngayon po ay ilalagay na natin ito sa fridge for 30-40 minutes. Tapos ilalagay po natin ang ginger flavor. After 40 minutes, we're making now the ginger flavor. Salain na natin ang ating kumukulong whipped cream with ginger flavor.
Yan, kung makikita po ninyo, ito po yung ginger natin. Kaya ilalagay po natin dito ang ating ginger flavor na whipped cream para sa ating panna cotta. Ngayon, ibabalik po natin ito sa fridge for 40 minutes, 45 minutes. At for the meantime, gagawin po natin yung mango coulis. So, gagawa po tayo ng mango coulis. Mayroon po tayong fresh mango. Chunk na po siya. At gagamit po tayo ng lime to balance the acidity. Mas maganda po kung may kalamansi kayo. At kaunting sugar po. Simulan na po natin ang preparation ng coulis. Lulutuin po natin ang ating mango hanggang sa madurog po siya at mag-produce po ng sauce. Ilagay na po natin ang sugar. Ang sugar po ay, ang gamit ko po ay 10% po sa, ang measurement ko po ay 10% po sa bigat ng mangga. Titingnan po ninyo, luto na po ang ating mangga at nadudurog na po siya. Hintay lang po natin na lumamig ng kaunti. Pwede, o kaya, kung may handstick blender po kayo, pwede po ninyong, pwede po kayong gumamit. I-blend ko po ito mamaya ng aking blender. Hindi ko na po ipapakita sa inyo ang pagbe-blend. Okay? Titingnan na lang po natin mamaya pag sasalain na po natin. So ngayon po ay sasalain na natin ang ating coulis. So, ito po ang ating magiging sauce para sa ating panna cotta. Narito na po ang ating mango coulis. Okay po ang kanyang consistency. Hindi po runny. Tamang-tama po sa ating panna cotta. So, hintayin lang po natin na lumamig. At pwede na po nating i-plate ang ating panna cotta. Pagkatapos po ng mahigit isang oras po sa ating fridge, ito na po ang resulta. So, maganda na po. Plate na po natin. Dahil dense, so para po natin makuha ito at may plate natin, iinitin po natin saglit ang ramekin. Okay, plate na po natin. Lagyan po natin ng mango coulis na ginawa natin. Lagyan po natin ng mango chunks sa taas. At ang ating counting. So, ito po ang ating panna cotta with the ginger and lemongrass flavor on mango coulis. Cheers at mabuhay!